Ang aking bandila ay may tatlong kulay. May kulay ng dugo, pagkat katapangan. May kulay ng langit, pagkat kabanalan. May kulay ng bulak, pagkat kalinisan. Subalit ang lalong maningning na hiyas ng kanyang dampulay ay magkakapatid na tatlong bituin at ang isang araw. Ang watawat ng Pilipinas ay kumakatawan sa lahing Pilipino at sumasagisag sa mga nag-aalab na adhikain ng sambayanan. Ang watawat na ipinaglaban hanggang sa kamatayan ng ating mga bayani ay huwag pabayaang yurakan ni numan. Panatilihin natin ang matingkad nitong kulay na simbolo ng mayamang kultura at kasaysayan. Ang ating watawat ang sagisag ng ating bansa. Ito ang tatak ng pagsusumikap ng ating mga bayani upang magkaroon ng kalayaan ang Republika ng Pilipinas. Sa watawat na ito nakapaloob ang pag-asa, ang pagmamahal, at ang kagitingan ng mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng sariling buhay para sa kalayaan ng ating inang bayan. Kinakatawan nito ang ating nakaraan, ang ating kasalukuyan, at ang ating hinaharap. Huling parangal sa watawat. Isinasaad ng pambansang batas sa watawat na ang mga bandilang niluma na ng panahon o nasira na sa paninilbihan ay hindi dapat itapon na lamang sa kung saan. Sa halip, ito ay mabitagang susunugin upang maiwasan ang di karapat-dapat na paggamit dito. Gaano man katibay ang ating paninindigan at pagpapahalaga sa watawat na ito, katulad ng ating katawang lupa, may hangganan din ang kanyang tibay at kaanyuan. Ganon pa man, pagkagula-gulanit man ito at maging abo, ay dapat nating iukit sa ating mga puso ang kanyang tunay na kahalagahan sa bawat Filipino. Ngayong siya'y muling iladlad sa tagtan at maging malaya, sandat at pag-ibig ang kanyang tanggulang hindi masisira. Sa bayan at nayon, sa bundok at parang, sa impapawirin at sa karagatan, ang aking bandila ay iwawagayway sa tuwing umagay hahagkan ng araw. At sa aking kuta, siya ay hindi na muling maaagaw, pagkat magtatanggol, pati na ang aking tatanod na bangkay.